Magandang araw sa inyo, mga ropa. Ngayong araw na ito, may kasama tayo na mukha ngayon ng Toman. Alulupit na bossing natin na si Marvin, Steve at saka si Boss Maxstone. Panoorin ang gandula kung paano nila nakuha ang Toman. May oras na ito ay mag-alas 6 na ng gabi. Ang ganda na pagkakausap ng Toman na ito hindi nakawala. Pumunta sa ilalim ng mga damo. Kaya kailangan babayin ng ropa natin para makuha ang Toman na nabitwit. Halos 15 to 20 minutes rin bago maiyanan ang Toman na ito. Dito sa park na to, napagod at nakuha rin nila ang Toman. Tingnan niyo dito raw pa kung gaano kalaki ang nakuha nila ang Toman. Dito lang yan sa tabi-tabi. Tingnan niyo kung gaano kalaki ang Toman ito. Ang laki at ang tabaan ng Toman na to. Busog na busog sa mga maliliit na isda dito. Dito sa park na to, makikita niyo kung gaano kahaba ang Toman na nakuha nila. Kila Bossing Marvin, Baste at Maxstone. Nasa 32 inches ang haba ng Toman na to. Matapos ang mahaba-habang labanan, picture-picture muna. Pagkatapos makuha ang Toman, parakodan din yan, catch and release lang tayo, ropa. Sa mga nagtatanong, dito lang ang spot na yan. Boss, may nagtatanong lang po, saan daw po yung location? Malpitik po. Malpitik. Malatiya po yan. Bye-bye!